So, ang date ngayon guys ay September 13. So, hindi pa officially na-announce yung SRP nitong Redmi 12. Pero i-unbox ko na muna para magamit ko. Para at least kapag dumating na yung September 19, I think, ay ma-upload ko na yung video na to. So, ngayon, uh, pakita ko sa inyo yung petsa. So, ang date ay September 13. 2023. So, gagamitin ko muna ng ilang araw to para makakuha ko ng ilang mga data para kapag Uh, i-share ko na sa inyo yung full review kompleto na. Okay? So, Redmi 12. Yung nandito sa atin ngayon ay itong Polar Silver. Ayan, no? Tapos 8128 gigabytes. So, hindi ko pa talaga alam yung presyo ng phone na to So, tanggalin muna natin sa balot. Maraming salamat pala sa Xiaomi kasi pinahiram nila ako ng unit, no? So, tanggalin natin sa plastic tong phone na to. Yan. Okay, so pag open, makikita natin siya na nakabalot sa plastic. Meron daw tong premium glass back design. Check natin mamaya. 90Hz, 6.79 inch na full HD plus display. Meron siyang 50 megapixels na main shooter. 5,000 mAh na battery capacity. Helio G88. At syempre, conventional fingerprint scanner. So, mabuti na lang silver yung pinadala ng Redmi. Kasi gusto ko yung mga light colors na mga phone. Okay, so ito yung ano, polar silver guys. Ganda ha? Talagang glass nga guys. Ganda. Ganda nitong ano, polar silver. Premium nga, premium itsura. Tapos flat na flat yung sides niya. Okay, so tingnan muna natin yung ibang laman ng box. Tabi ko lang muna to. So, document sleeve to guys. Ayan, merong Redmi by Xiaomi. Uh, SIM ejector pin. Tapos, documentations. At meron na tayong jelly case. Nice. So, tingnan natin yung jelly case niya kung anong itsura. Yun no, oh, balot na balot guys. Ganda. Balot na balot. Tapos, frosted. Yan ang mga jelly case. Thumbs up sa Xiaomi. Try natin at tingnan natin magiging itsura. Okay. Ayan o. Oh. Ganda. Na-preserve yung kulay. Nabawasan ng pagiging glossy pero kita pa rin kung anong kulay ng ating Redmi 12. At yun nga. Ganda nung ano. Gumanda pa lalo yung camera module. Okay. Tapos ito yung ating uh, 22.5 watts guys. Yung kanyang charging brick na nandito sa uh, box. Yan. USB-A yung kanyang port. At last na makikita natin sa loob ng box ay yung USB-C to USB-A cable. O nga pala, yung kanyang case ay merong cover para sa USB-C. Okay, so out of the box, nakami UI 40 na siya. So again guys, gagamitin ko muna ito ng ilang araw. Tapos uh, kapag na-announce na yung SRP, yan, bibigay ko sa inyo yung full review para kompleto na. Okay, so test ko muna. Okay, so ang petsa ngayon guys ay September 19. Ayan, September 19, Tuesday. Bukas pa i-announce ia ng Xiaomi yung SRP nitong phone na to. So if ever na malaman ko yung SRP before release, lalagay ko ngayon dito sa gilid. So kayo na bahala mag-decide sa dulo ng video na to kung sulit ba tong phone na to, kung bibili nyo ba to o hindi. Pero sa ngayon, ilalatag ko muna lahat ng mga natuklasan ko tungkol dito sa phone na to para mas makapag-decide kayo. Okay, so unahin natin guys yung design. So kagaya nung sinabi ko dun sa unboxing kanina, uh, glass yung likod niya. and bihira to sa mga entry-level phone. Tapos yung maganda pa dito sa Redmi 12, IP53 yung kanyang rating. So ibig sabihin dust and splash resistant to. Pero syempre, ingatan pa rin natin to from scratches kasi nga glass to. Tapos uh, dahil makinis na makinis, may pagka-glossy ng konti, ah uh, kapetin siya ng smudges at fingerprints. Pero ang good news dito sa uh, Redmi 12 guys, uh, ano siya, pwede siya sa si 2.4 GHz Wi-Fi connection at sa 5 GHz Wi-Fi connection. Ngayon pag-usapan natin yung haptics. Okay, yung haptics niya guys ay above average. Okay, hindi naman sobrang entry level yung dating kapag na-feel natin agad. Parang ano naman siya, nasa 12,000 pesos yung Uh, feels ng kanyang haptic. So, goods naman, pwedeng hindi mo patayin. Kung pag-uusapan naman natin yung kanyang fingerprint scanner, try natin. Sandampi. Okay, ma-unlock naman siya. sa pa. Sandampi. Ma-unlock naman. Napaka-slow lang ng kanyang animation, pero pwede na rin. Pwede naman natin disable yung animation na yan kung gugustuhin natin. Pero, For the most part, napaka-reliable ng kanyang fingerprint scanner. Ang medyo nakakalungkot lang dito sa Redmi 12 ay single firing speaker lang siya. So, hindi dito sa ilalim yung pinaka-speaker niya. Pero, mind you guys, kahit isa lang yung speaker nito, malakas talaga. At hindi ma-fold yung tunog kahit na itodo natin yung volume. Malinis pa rin kahit papano. Pero yun nga, hindi siya ganun ka-immersive kapag naglalaro tayo o kaya nag, uh, tayo ng movies tapos ilalandscape natin ganyan. Nasa isang part lang yung Tunog. Pero pwede na yung quality. Ang isa pa sa medyo nakakalungkot dito sa Redmi 12 ay itong kanyang SIM tray. Ayan, hybrid lang siya guys. Pwede naman tayo magsalpak dito ng hanggang 1TB na microSD card. Pero yun lang, mamimili lang tayo kung dual SIM or isang SIM plus isang microSD card. Nakakalungkot yun kasi karamihan ng mga budget-friendly Android phones sa ngayon, eh, may dedicated na microSD card slot plus dual SIM. So, ito hybrid lang. Pero, ang nakakatuwa naman dito, hindi nila tinanggal yung headphone jack. Andito pa rin. Meron pa rin tayong IR blaster dito. Uh, USB-C pa rin yung ating port. So, may pambawi naman. Ngayon, pagdating sa display nitong Redmi 12, meron tayong 6.79 inch Full HD+, plus yung kanyang resolution that display 396 yung kanyang PPI. Tapos, 90Hz na yung kanyang refresh rate at aabot ng 550 nits yung kanyang peak brightness. Ngayon, kung pag-uusapan natin yung quality ng kulay ng kanyang display, okay naman, napaka-decent. Hindi naman siya, uh, alam niyo yun, yung parang sobrang murang display. Pwedeng-pwede na actually yung color coverage ng display nitong Redmi 12 ay NTSC 70%. Uh, para lang mabigyan kayo ng idea, 72 to 75% na NTSC color coverage sana yung uh, dapat para makover yung 100% na sRGB. Pero ito, 70% lang. Pero, close enough para ma-enjoy natin yung kulay. So, kung manonood tayo dito ng movies, videos, pasadong-pasado -pasado na yung ibibigay sa ating kulay nito. Ngayon, check natin yung display settings niya. Kung pwede pa natin matimplay yung kulay. So, yes guys, meron tayong color scheme dito. Ayan, meron tayong tatlong presets. Uh, vivid, saturated, saka standard. Standard kung gusto natin mas natural yung color reproduction niya. Yung color temperature, pwede rin nating mabago dito sa may bandang ibaba. Ngayon pagdating naman sa kanya refresh rate, ayan yung default niya ay naka-select agad-agad 90 Hz yan na wababa to 60 Hz kung kinakailangan. Pero if ever na gusto nating ilock to 60 Hz, select lang natin ng custom tapos 60 Hz. Pero try natin kung uh, talagang wababa to 60 Hz kapag naka-default tayo sa settings. So ayan guys, naka 90 Hz tayo. Hindi ko gagalawin yung display. Wa siya to 48 guys. 48. 48 Hz, Ayos. So, matipid siya. Matipid sa battery kapag ganyan. Pagdating naman sa performance, naka MIUI 14 na tayo dito out of the box. Android 13 na yan. MediaTek Helio G88. Yung ating chipset. 8GB LPDDR4X yung ating RAM. At 1.8GB EMMC 5.1 yung kanyang storage. Okay, una sa lahat, meron tayong memory extension or virtual RAM up to 8GB. So, technically, pwede umabot to ng 16GB of RAM. Pero dahil nga eMMC 5.1 yung ginamit na storage dito, guys, wag na. Kasi mas mabagal yung ating Redmi 12 kapag ginawa natin yan. Ito yung isa sa mga nakakalungkot dito sa phone na to. Kasi pwede sana nilang gawing uh, UFS yung storage type. Kasi nakita ninyo yung Uh, review natin doon sa UMIDIGI G3 Max. Nagawa nilang uh, UFS yung storage type noon kahit 6,000 pesos lang. Pero ito EMMC 5.1 lang ibinigay sa atin. So medyo mabagal talaga yung magiging read and write speed natin dito. At para patunayan din sa inyo, ito yung ating Antutu score. Kapag naka-on yung memory extension 278,027. Well, pwede na. Napaka-decent naman. Pero tingnan niyo mangyayari kapag in-off natin yung virtual RAM. So, ito na siya kapag naka-off. 284,746. So, talaga may malaki-laking difference sa performance kapag hindi natin ginamit yung virtual RAM. Ngayon, pagdating naman sa gaming, makikita nyo dito sa Asphalt 9 na, well, potato quality na talaga yung na-generate ng graphics. Pero, for the most part, napaka-smooth naman ng gameplay natin. Bihirang-bihira -bihira naman yung frame drops, yung lag. So, okay na din. Kayang-kaya naman niya. Ngayon, kung titingnan natin dito sa RX Rally, Uh, kahit pa naka-default yung ating screen refresh rate setting, hindi talaga siya umaabot ng 90Hz. Actually, kahit 60Hz or 60 frames per second, hindi talaga umaabot yung ating gameplay. Ngayon, kung itatry natin na ilock siya to 90Hz, ganun pa rin guys. Hindi talaga siya umaabot ng 90fps. Uh, actually, kahit 60fps talagang hindi pa rin. Same na same yung behavior niya dun sa default kanina. Ngayon pagdating naman sa camera nitong Redmi 12, 50 megapixels yung ating main shooter. Meron tayong 8 megapixels na ultra wide, 2 megapixels na macro at 8 megapixels na selfie camera. So ito naman yung bihira nating makita sa mga budget friendly Android phone, yung ultra wide camera. So thumbs up naman sa Xiaomi kasi nilagyan nila to ng ultra wide kahit mura lang. Sigurado namang mura to kahit hindi ko pa alam may SRP. Sigurado akong mura to. Pero kayo pa rin magde-decide sa dulong. Gusto kong marinig Ah, uh, mabasa yung mga comments niyo diyan sa baba. So tingnan muna natin sa ngayon yung mga sample shots. ito yung sample video natin na 1080p, uh, 30 frames per second dito sa ating Redmi 12. Ngayon, syempre wala tayong kahit anong stabilization. Pero pagdating sa autofocus, ayan, okay naman siya, mabilis. Ayan, uh, Ay, hindi siya kumukurap-kurap. Ayan. So kahit na wala tayong stabilization, kapag nag-focus siya, mag-stay naman siya doon. Ayan. So try natin yung digital zoom. So ito yung 1x. Try natin yung pinakasagad pinakasagad niya ay 6 times digital zoom May readable pa rin yung ating mga caps lock ay caps lock key caps ayan o nabasa pa rin natin okay so balik natin by the way pwede rin pala, pala tayo mag uh, record ng video dun sa ating ultra wide camera Okay, so ito naman guys yung ating 1080p video recording dito sa Redmi 12. ah uh, yan yung pinakasagad resolution na pwede nating masat dito which is very good para sa uh, entry level phone. Ayun, kung titingnan natin yung quality guys, ano masasabi nyo? Comment kayo dyan sa baba. Pero based dito sa nakikita ko sa display niya, napaka detailed naman, sharp enough para maging usable siya. If ever nagagamitin natin to sa pag-vlog, ganyan. Pero wala siyang EIS wala wala tayong kahit anong stabilization dito. So, kung maglalakad tayo habang nagbi-video, maalog talaga. Okay, so last na pag-uusapan natin tungkol dito sa Redmi 12 ay yung kanyang battery performance. So, meron tong 5,000 mAh na battery capacity at capable sa 18 watts na fast charging. Pero, tingnan natin kung okay ba yung nakuha kong SOT dito. Okay, so ito yung nakuha natin na SOT kapag naka-auto or naka-default yung ating screen refresh rate setting. 10 hours, and 2 minutes. So totoo lang, nagulat ako na ganyan lang yung napiga nating SOT dito. So, ang ginawa ko, inulit ko. Pero nung inulit ko guys, mas bumaba pa yung SOT na nakuha natin. 9 hours and 38 minutes na lang. Same na same yung settings natin dun sa first attempt. So ngayon naman, ang ginawa ko ay inilak lang siya to 90 Hz. Ah, naging SOT naman niya, tumaas naman, 10 hours and 8 minutes. So yung ano talaga, yung SOT na makukuha natin dito sa phone to, mapa-default, mapa 90 Hz na nakalak na refresh rate. Ganun talaga guys, eh. naglalaro lang sa 10 hours at nakaka-disappoint talaga 'yon. Kasi karamihan ng mga phones na ganito yung specs umaabot ng 14 hours minimum. Pero ito 10 hours, buwaba pa nga eh. naging 9 hours, 38 minutes dun sa second attempt natin. So ayun, hindi ganoon ka-optimize pa yung kanyang battery performance. Sana sa mga susunod na software update, ma-fix to ng Xiaomi. Pero sa ngayon, tignan muna natin kung ano yung SOT kapag 60 Hz lang yung ating refresh rate. Okay, ito guys, tumaas naman. 12 hours and 48 minutes. Almost 13 hours. Pero sa totoo lang, maganda sana kung ito yung nakuha nating SOT dun pa lang sa auto refresh rate or sa default. Pero 60 Hz guys, konting-konti lang sa atin yung gagamit ng 60 Hz na refresh rate dito sa phone na to. Ngayon naman sa charging, 10 to 100%, 2 hours and 4 minutes yung inabot. Okay, so ina lahat yung mga gusto kong i-share sa inyo na data tungkol dito sa Redmi 12. Sana nakatulong para makapag-decide kayo. Ngayon, gusto kong malaman sa comment section kung para sa inyo, sulit ba tong Redmi 12 o hindi? Kung sulit, bakit? Kung hindi sulit, bakit? Comment nyo sa baba. So, yun muna guys. Sana nakatulong tong video na to. Kung nakatulong, please hit the like button below. Mag-subscribe ka na din at i-click yung notification bell. So yung muna guys, maraming salamat sa pananood para sa samot sa aring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.